Nagbabalik mahal, nagbabalik na po ang Spicy Opo muna si DJ Kim Chino ngayong Friday evening na kung saan pinag-uusapan natin ang hirap ng buhay. Diba ka, sabi ko sa inyo, dahil napapadalas na ang ating pagko-commute, grabe raw ang energy natin, sabi ni Boy Dot Dot. Hindi, babalik tayo. Di ba nga sabi ko sa inyo, napapadalas ng pagko-commute natin. Ang mahal ng crudo, ang mahal ng gas. Ay naku, dapat may side hustle tayo. So kung madalas tayong mag-commute, baka meron na tayong maka-encounter natin na organically. Oo, anong sinasabi nito ni Titan Jail? Teka lang. Anong sinasabi? Anyway, mahal. Speaking of organic encounter, sabi ko nga sa inyo, marami tayong makakadaupang palad. So might as well, i-grab na natin yung opportunity para magka-love life. Malay mo yung makatitigan mo, makahawak mo ng kamay, ay maging forever mo. Wow! Di ba nga, sabi ko sa inyo kanina sa ating Chinitox usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo muna si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 requirements para ready ka sa organic encounter. Ito na, mahalaon ng requirement. Dapat ikaw ay may always ready na mindset. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang ang goal mo ay magkaroon ng presensya na kung saan ready ka ng magka-jowa. Presensya na pwede ka nang jowain at presensya na willing ka mag-commit. Di ba? Ganun dapat. Kumbaga forma na komportable ka. Hindi natin sinasabi na bawat commute mo o bawat labas mo ng bahay ay talaga nga namang nakadress ka, nakagown ka, naka-Amerikana ka. Hindi ganon. Yung presentable to the point na mukha ka namang malinis. Diba? Mukha kang mabango. At kung maamoy ka man niya, mabango ka talaga. Diba? Part na rin dyan ang good hygiene. Lagi kong sinasabi na dapat na negotiable ang good hygiene. Sinong gustong jumowa ng dugyot? Sige nga. Kung gusto mo magka-jowa at magka-organic encounter kapag nagko-commute ka, dapat malinis ka sa katawan mo, di ba? Yung kuko mo, malay mo yung kuko mo meron pa mga lupain, pwede magtanim, di ba? Nakaka-turn off yun. So kung ikaw ay madalas mag-commute at gusto mo organic encounter, maglinis ng iyong kuko para ang finger mo so good. At ang pangalawang requirement, mahal, dapat ikaw ay master of conversation. Ito yung sinasabi natin, mahal, na dapat magaling kang magsalita. Dapat magaling ang iyong dila. Uy, magaling magsalita, master of conversation. Ito yung sinasabi natin na hindi ka boring kausap. O, 'di ba? At hindi yung mga cringe na pick-up line. Naku, pud-pud na yun. Diba, ang organic encounter ay dapat magmukhang well-organic. Kumbaga, ito yung sinasabi natin na dapat magaganda ang line of questionings mo. Hindi yung mga nakita niya na, napansin niya na sa social media, wag mo nang ulitin yun. Diba? So, might as well, check mo kung ano yung hawak niya. Pwede mong sabihin, uy, ano yung kinakain mo? Ano yung iniinom mo? Yun yung mga conversation starter. Hindi yung tatanungin mo, aso ka ba? Diba? Bakit aso? Kasi gusto kitang alagaan. Mamaya kung ano masabi ko. Anyway, aside from that, kapag sinabi natin master of conversation, since ginagamit mo ang bibig mo, dapat sasamahan mo ng pagtango at syempre pag-smile. Si Kim Chino, kung nakikita nyo ngayon sa live o di kaya sa personal, lagi po ako nakangiti. Bakit? Kasi naniniwala ako na sa ngiti nag-uumpisa ang lahat. Kung ako'y walang love life, baka dahil sa ngiti ko magka-jowa na ako. Dalawa pa lang yan, mahal, sa requirement kapag may organic encounter. Huwag kayo mag-alala, meron pa akong isang bala dito. But for now, balik na muna tayo sa music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!